Magandang araw po muli sa lahat. Pagkatapos nga po ng maliit na medical mission po dito sa San Eugenio, Natividad, Pangasinan ay nagpunta po muna kami kila Ina. Bago po kami magturo ng mga bata ay doon na rin po kami kakain ngayon pong umaga. Sakto naman po nakita namin po sila dito at maliligo daw po muna sila sa irigasyon. Alas na. Sige! Ayan, bigos. Habang papasok nga po kami dito ay may nakita po kami puno ng miracle tree at ang dami po nitong bunga. Sayang to oh. Ay nang basta. Nagdadakil bunga na nang niyo. Ata na eh. Ate, paano daw ba lutuin sabi ni Inang? Parang buko, kakayurin nyo po ng naw. Tapos kakukuluan nyo po. Kakukuluan nyo po. Tapos karusin niyo yung KWD kasaroli. Ano ba di kikantidanong? Ay, katan. Tapos Ikatas na KWD isa ang yung basit ng apoy na. Ate lang na, duwa lang. Ay, tama na. Isa pa daw. Wala na, hindi na ako babalik dito. Mangibabain kayo. Mangibabain dahin. Pagkatapos nga po ay tinawag na po yung mga bata upang maglaro po dito sa plaza po ng San Eugenio. At mabuti naman po at marami po kaming bata po na naaya upang mapasaya po ngayong araw na ito at mabigyan po ng mga regalo at syempre po maturuan po ang mga batang ito. Unating ha, ang suble. Okay? Ang suble tapos kabel-kabel. Tapos kung nakasambal ko yan, pag dumating na dito, paano na, ganun lang. Okay? Ay, okay lang yan. Oh, manueta, manueta. Inibig kayong dalawa. Okay, kumusta? Okay. Okay. May nakakuha ka ng dalawa. Puro 5 piso lang. Ayan, 100. Ay, 50! Diba kanina muntik na din siya. At tuwang-tuwa po yung mga bata dahil naparami po sa kanila ang nanalo po sa mga laro. Siyempre pagkatapos po ng laro ay hindi po mawawala ang pagtuturo po tungkol sa kalusugan. At siyempre po ang pinaka-importante ay pagtuturo po ng salita ng Diyos sa mga bata. Nagpalit siya ng 4 na beses. Una, nagpalit siya sa gilid ng kalsada. Nagpalit siya, nagsabog siya ng palay. Ano ginawa ito? Ay, pag sinuka ng ibon, tutubo ba yun? Hindi. Sayang, hindi tumubo. Pangalawa, nagtanim naman ako sa ano, sa mabato. Tutubo pa
ba pag nagtanim sa mga bato? Hindi po. Totoo naman siya. Kaso, mamamatay agad. Bakit kaya mamamatay? Walang lupa. Walang ganong lupa. Kasi ano lang siya, puro bato. Pero tutubo siya. Kaso sabi ko, gaya na sabi ni ate, mamamatay agad kasi walang ganong lupa. Kasi sayang, wala na namang tumubo. Pangatlo, nagtanim naman ako dun sa maraming tinik. Dahil maraming tinik, yung, kunyan, nagtanim ako talong. Yung talong tumubo, ang daming tinik. Yung mga sanga-sanga nung talong, ano mangyari? Tumubo yung dalawa, kaso, namamatay! Yung pang-apat naman, nagtanim naman ako sa magandang lupa. Nangyari pag magandang lupa? Mabubuhay! Mabubuhay! At pag nabuhay ang tanim, anong makukuha mo? Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na yun. Bye-bye. Hi guys! Welcome to our channel. Please like and subscribe.